Gaano nga ba haganda ang bagong revamp Argus? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng skills niya at kung paano natin siya magagamit at maipasok sa lineup. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Killing spree! Unstoppable! Shut down! Double kill! Triple kill! Here we go! Why are you running? Why are you running? Wait a minute. Let's do this. Mega kill! Medyo maraming laro ang kinailangan ko bago ko nagawa yung guide na to. Pero sa daming item build at emblem na sinubukan ko, ito yung tingin kong pinakabagay sa kanya. Pag-usapan natin mamaya kung bakit. Pagdating naman sa spell, mas pinili ko pa rin mag-flicker kahit na dalawa na yung first skill niya. Dahil kadalasan kapag nahuhuli mo yung kalaban, gumagamit lang din sila ng escape skill nila. Maliban doon, maganda rin yung flicker para meron kang extra pantakas. Makikita niyo mamaya kung bakit. Pagdating naman sa skills ni Argus, ang passive niya, tuwing tumatanggap siya ng damage or nagdi-deal siya ng damage, nadadagdagan yung energy niya. Kapag naging pula yung energy niya, yung next basic attack niya magdi-deal ng 3 damage. Meron yung animation, kaya hanggat maaari, wag niyong ika-cancel yung basic attack niyo kapag pula yung energy. Maliban sa additional damage, meron din yung lifesteal. Yun din yung dahilan kung bakit magkakaroon tayo ng sustain. Pagdating naman sa first skill niya, kapag tumama yun sa hero o kaya sa jungle creeps, mahahatak yung kalaban. Meron din yung kasamang 1 second stun. At kapag walang tinamaan, si Argus mismo ang lalapit sa location. Pwede mo ulit gamitin yung first skill niya para sa sunod na dash. Pagdating naman sa second skill niya, kapag tumama yun sa hero, malalagyan yung hero ng curse. Magdi-deal yun ng damage for 4 seconds, tapos maglalabas yung kalaban ng black na mark. Kapag tumapak si Argus sa mark na yon, mabibigyan siya ng additional movement speed. Yun yung dahilan kung bakit ito rin yung skill na imamax natin kay Argus. Makikita niyo dito yung black mark kapag tumama yung second skill. Pagdating naman sa laro na to, medyo na-delay ako kasi kinailangan kong umuwi nung nakita ko yung Roger. Maliban doon, makikita nyo rin na nagtago yung Jawhead sa bush. Kaya hindi ako pwede basta-basta tumawid. Maganda yung ginawang pag-backup ng Baksha para kahit papaano nakabawi ako. Pagdating naman sa ultimate ni Argus, kapag pinindot mo yun, matatanggal lahat ng debuff na parang purify at hindi ka pwedeng mamatay for 5 seconds. Maliban doon, lahat ng damage na magagawa mo sa kalaban, magiging buhay mo after 5 seconds. Sa sitwasyon na to, dahil alam ko na kaya ng kunin ng kakampi ko yung turtle, kaya mas pinili ko na lang mag-defend. Maganda yon para kahit nakuha na namin yung turtle, hindi kami mababawasan ng objective. Pagdating naman sa paggamit kay Argus, masyado siya nagre-rely sa passive niya pati na rin sa ultimate. Kaya kung wala kayong ultimate, wag muna kayong makipag-teamfight. Ang pwede nyo gawin kapag cooldown yung ultimate nyo, mag-split push o kaya mag-farm. Maliban doon, napaka-importante din ng items kay Argus. Kaya ito yung tingin kong bagay na item kay Argus kasi kapag nag-ultimate siya, kailangan mong mabalik yung buhay mo. Magagawa mo lang yon kung magdi-deal ka ng malaking damage agad sa kalaban. Kapag nag-focus tayo masyado sa attack speed, mas madaling makakatakas yung kalaban at hindi ganun kalaki yung madi-deal natin damage. Maganda yung Berserker's Fury, Windtalker at POD para mas malakas yung burst damage ng Argus. Maliban doon, napaka-importante rin ang movement speed sa kanya kaya tayo nag-Windtalker agad. Importante ang movement speed para mas madali nating mahabol yung mga kalaban. Pagdating sa dalawang huling item, pwede nyong palitan yon depende sa sitwasyon.
Pero base sa experience ko, kailangan mo pa rin mag-build ng kahit isang defensive item dahil kapag wala kayong ultimate or kapag papasok kayo sa teamfight, madali kayong mabuburst ng kalaban. Maganda yung brute force dahil meron din yung additional movement speed. Yun din yung dahilan kung bakit maganda yung assassin emblem sa kanya na merong movement speed at killing spree. Pagdating naman sa sitwasyon na to, dahil nga priority natin na mag-farm muna, kaya mas maganda na agawan din natin ng farm yung Roger ng kalaban. Once na nag-level 4 na si Argus, pwede na kayong sumama sa teamfight. Ang plano ko dito dahil magkakaroon na ng turtle, i-clear yung lane tapos mag-cut para maka-backup tayo sa turtle. Ang problema nga lang, wala tayong vision sa turtle kaya ito yung nangyari. Attack the turtle. Request backup. Slay the turtle. If it wasn't me, it would be rough there. Immortality or death. Killing spree. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Hindi ko na pinilit patayin yung Jawhead dahil nga maliban sa tank yun, wala na tayong ultimate. At habang nagko-cooldown yung ultimate natin, kailangan mag-focus tayo sa objective at pagpa-farm. Kapag masyado kayo nag-focus sa teamfight, mas mahihirapan kayong gamitin si Argus. Dahil nga halos pure damage yung build natin, ibig sabihin kung matatarget tayo sa teamfight nang wala tayong ultimate, mas madali tayong mamamatay. Ang priority ko lang lagi dito is mag-pressure ng lane tapos bumakap sa objective. Pwedeng kapag kukuha yung kalaban ng objective or kukuha kami ng objective. Our turret has been destroyed. Launch attack. Team destroy the turret. Killing spree. Kailangan nyo rin tandaan, hindi kayo dapat gumamit ng skill habang nagbe-basic attack yung passive. Dahil nga, tatlo yung slashes nun, kapag gumamit kayo ng skill, hindi matutuloy yung ibang slash. At dahil dun ang gagaling ang damage ni Argus, kaya kapag hindi nyo napagana yung tatlong yon, mas mahihirapan kayong pumatay. Sa sitwasyon na to, hindi pa rin magiging madali yung laro para sa amin dahil lalakas pa yung Roger ng kalaban. Kaya makikita nyo rin sa laro na to kung gaano kalaki yung advantage kapag napipressure nyo yung mga side lanes. Show yourselves. Immortality or death. Initiate retreat. Has been slain. Isa pang kailangan natin tandaan kapag gagamit tayo ng Argus, kapag tapos na yung duration ng ultimate natin, huwag na nating piliting habulin yung kalaban. Dahil nga malambot lang si Argus, kaya mas maganda na umiwas na lang tayo kapag wala na tayong ultimate. Hindi ko na rin pinilit i-contest yung turtle dahil nga lamang nasa pwesto yung kalaban at wala rin akong ultimate. At para makabawi tayo sa objective, susubukan ko basagin yung second tower ng bottom lane. Makikita nyo rin na halos lahat ng kalaban nakafocus pa sa turtle kaya magkakaroon ng space sa bottom. There goes my mercy. Enemy has been slain. Kung mapapansin nyo, isang first kill pa lang ng Roger, napakalaki na ng binawas niya sa atin. Kaya kung wala tayong ultimate, mas mahihirapan tayong sabayan yung Roger. Pero mamaya makikita nyo, kaya pa rin natin sabayan yung kalaban basta meron tayong ultimate. Ngayon, ang priority lang natin i-pressure yung bottom lane. Para kapag nagkaroon ng Lord, merong isang hero yung kalaban na magde-defend sa bot lane habang tayo pwede makipag-teamfight sa Lord. Would be rough there. Launch attack. Launch attack. For the lost souls. Initiate retreat. Launch attack. Only the strongest shall survive.
Some may fear death, but that wouldn't be me. The world born in darkness will end in darkness. Initiate retreat. Don't ever say her name. The name, Rafaela. Immortality! Our turret is under attack. Kill. Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Inhibitor turret is under attack. Attack the Lord. An enemy has been slain. Show yourselves, you foolish You destroyed the turret. Request backup. I am the first judge of myself. Initiate retreat. Initiate retreat. Initiate retreat. Ally has And violence nourish me. The shadow in my heart is deeper than the abyss. push first. There goes my mercy. Show yourselves, you foolish beings. The world born in darkness will end in darkness. It was a Triple kill. Launch attack. only the strongest shall survive. Good game. Launch attack. Destroy the turret. I am the first judge of Your myself. team destroyed a turret. Sana may natutunan ka sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.